Sans mga kaistorya, dito na tayo ngayon at tingnan natin at layo-layo rin yung oras. Ayan, misis. Yun yung entrance dyan. And then yun yung mga pamilya dyan, ang dami, mga kapitbahay din yung iba. Mga kaistorya, pasok tayo dun. Jun, ako drone. Sa kaya ba sila para ceiling? Para ceiling? Kaya sila tagpo na. Ay, nga na. Ay? Ako na kung katong Para ceiling. Oh, masa kayo pala na. Banana boat. Grabe. uy kahag. Lagi ba? Ano yung pabutangan? Ay na amas. Ay, wala pa rin mo nagbalista, Goy? Ay, Jun? Wala pa. Ah, kamu lang, Jun. Wala pa. Wala pa. Huwag raman niya po. Milisa ra gika. Ah. sir. Ah. Yeah. Okay. Hi daddy. Ayan na. Ano si Max? Bag niya naman. Wait sa Max. Max, ito na. Amin. Hi Tan. Amin. Yan ang mga cottage yan mga kaibigan. Yung boat dyan sa baba. Dagat. May mga jet ski din yan. Hindi na mag jet ski. Ito nga gusto rin. Pasok tayo. Wala mo Luna. Hi Luna. Taas pa nga katuigan na wapag kaniya. Tanan nga nag-andam aning mga pagkaon, mga grasya. Salamat kay Ginoo. Nauto ta matagan din sa biskay sa tanan panglawas kanunay sa tanang adlaw. Salamat Ginoo. Kini among gipangayo pinagi kanimo nga among lagi. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Hi, bebe. Hi, Bryce. Hi, bebe. Penjong. Sige na, bantay pa siya. HTC ng Pilapil ba ang baby? Max, how old are you? What? What? Say that 2 years old. Kila? 2 years old. Max, how old are you? Ay, nabakaw na. How old are you? 4. Hindi ka ba din? 5 na guys siya. Kapag ako na itong guys. How old are you, Bryce? 3 years. Next year na po. Kana ang suga ni mga pulaga, nana. Muna siya. Makaaw man. Yan na. Si Tita. Thank you, Tita. Abang financer, gikan si Gawas daw. Gawas ka ganyan. Gawas ka ganyan, cake. Hi, magic cake. Oh, you wearing it? Nice today, sir. Nice.
That's it. Go, go. Parehara man may kalayo uloy. Ajan. Parehara. May katamakas ka niyo? May salabay. Salabay. May kami itim dito ng mga. Ito, kapag ng bata. Grabe ba yung likod? Hindi na, para kalayo. Your body like that straight. Body straight. Okay, go. Barang ada sa puso din ang dagan dito. Kung mata ba kapit kayo may tubig, kisik. Hindi kami hawin, nahulog ka. Hawin na, hangin ang tuhod, hawin sila ng tubig.
Ha? May ikon mo? Mayroon siya. May shirt? No? May shirt? Ito? Lagi, starfish. Narito. Ako ipagkita ng ilalong tayo. Alright. Oh my gosh. Abiyan na yung bato kasi may isa. Di pa nga brean ang bato pati guys. Dabo. Eh, matin. Yep. Yep. And I'm just the best. Tata. This is my friend. I'm on time.
ma'am kay pag dili mo magpayabo, dili na mo ni yabo. Wala. Pero yung ipayabo, yabo gyud mo. Ayaw ilong. Oh, ay lagam ba kay dalon mo dito. Paliw ko ani. Oh, Melissa. Tawa lang yung naong anak. Ang sargo mo. Ipak din. Pia, ayun, sa pala yung fashion pa ni Luna. Sige, rin may kayo ang Halagot na kayo. Asa si Maya? Dali na, Ate May! Ayaw ay. Ate May, ang video kay Sirya pa ni Pawid na katong sa panggot ha. Sige na. Para manghawid naman dito sa ano. Nagtikag ba kami? Mas lagi ato na. Sus, white tambal-tambal. White tambal-tambal. Ih, nauso to eh.